It's time for DJ Rocky's Secret Files. Pina-DNA test ko yung anak ko. Hindi ko pala siya tunay na anak. Ako si Walter at ito ang secret file ko. Isa akong lalaking ipinaglaban ang taong minamahal sa kabila ng panloloko at sakit na idinulot ng taong mahal. Yung current girlfriend ko, naalala ko, ipinakilala siya sa akin ng kaibigan ko nang magpunta kami sa isang event. Sobrang ganda niya. Nakuha niya ang atensyon ko. Tinitingnan ko lang siya kasi may kasama siyang lalaki. Long-time boyfriend daw ni Ira yun. Pag nagkikita kami sa event, simpleng tingin lang yung ginagawa ko. Ayoko kasing makasira ng relasyon. Nabalitaan ko, 8 years na daw si Ira at yung boyfriend niya. Kaya naman, umiiwas talaga ako. Live-in sila. Ang sabi, first boyfriend at great love ni Ira yun. Kapag nakikita ko si Ira, iba yung nararamdaman ko. Nakakaramdam ako ng kilig. Pero naninikip din yung dibdib ko. Kaya ang ginagawa ko na lang, hindi na ako nagpapakita sa kanya. Para bang nabihag ang puso ko ng isang taong may karelasyon na. Hindi ako naniniwala sa love at first sight. Pero ng mga panahong yun, naramdaman ko na meron palang love at first sight. Naiinis nga ako sa sarili ko eh. Naiinis ako kung bakit nagkagusto ako sa isang babae na may karelasyon. At alam ko na mahal ni Ira yun. Kaya iniwasan ko si Ira. Sumasama na lang ako sa kaibigan ko kapag wala siya sa event. Part-time job ko kasi ang pagiging events coordinator. And then after 10 months, nabalitaan ko, hiwalay na si Ira at boyfriend niya. Kasi daw, ayaw magpakasal ni Boy. Nasa tamang panahon naman na para sila ay ikasal. Parehas naman silang may stable job. Kaya ayun, nagkahiwalay sila. Nang mabalitaan ko yun, hindi pa rin ako nagpapakita sa kanya. Kasi alam ko sa sarili ko na masasaktan din ako sa huli. At ayokong umasa. Kaya naman, nagtrabaho ako sa ibang bansa ng 3 taon. Pagka-uwi ko,
Pumunta kami sa isang bar ng mga pinsan ko. At doon ko siya uli nakita. Napasyet ako. Kasi, ganito na ba talaga kaliit ang mundo? Nang magkita kami doon, kinumusta ko siya. At ang sagot niya sa akin, eto, okay naman. Naka-move on na. Matagal na kaming wala ng boyfriend ko. Sabi ko na lang sa kanya, ay oo nga, nabalitaan ko ang nangyari sa inyo. At sa araw na yon, kinuha ko yung number niya. And then, nang makauwi na kami ng mga pinsan ko, doon na kami nakakapag-usap through cellphone. Hanggang sa napatanong ako sa kanya bigla ng, naka-move on ka na ba talaga? Kung oo, pwede bang pumasok ako dyan sa puso mo? Sa buhay mo? At ang sagot niya ay, oo, move on na ako. Sige, okay lang. So, 2 years ko siyang niligawan. Nung birthday ko, sinagot na niya ako. Hanggang sa pinakilala ko na siya sa mama ko. At dito, nagkaroon ako ng problema. Kasi hindi siya gusto ng mama ko. Hindi rin siya gusto ng pamilya ko. Ang sabi nila, lolokohin lang daw ako ni Ira. Pero syempre dahil mahal na mahal ko talaga si Ira, ipinaglaban ko talaga siya. Inabot ng taon bago matanggap ni Mama ang relasyon namin. So, ayun, okay na. 3 years na kami bago kami mag-decide na mag-live-in. Naging okay naman sa simula. Pero habang tumatagal, para bang nai-insecure ako. Kasi halos lahat ng gamit sa bahay, binili ng ex-boyfriend niya. Oo. Lahat halos ng gamit sa bahay, binili ng ex-boyfriend niya. At pakiramdam ko, minumulto kami ng ex niya. Kaya naman, nagtanong ako, baka pwede kaming lumipat sa mas malaking apartment. Nang maitanong ko sa kanya yun, doon na siya nagalit sa akin. Nagalit siya sa akin nang walang dahilan. Napaisip ako, bakit? Bakit? Ang sakit lang. Kasi pati mga gamit sa bahay, may memories sila nung ex-boyfriend niya. Pero, binaliwala ko pa rin yun. Dumating yung point na naglinis ako ng bahay. Nag-ayos ng mga gamit. Hanggang sa inagaw ng isang box yung atensyon ko. Pagkabukas ko nung box na yun, doon ko nakita lahat. Love letters. At mga kung ano-anong abubot na galing sa ex niya. Ang sabi sa akin ni Ira, ibinalik niya na daw lahat. Ang sakit-sakit. Kaya naman, pagkadating niya sa apartment namin, tinanong ko siya, bakit nandito pa tong mga to? Yun yung sagot niya. Sabi niya, nag-iisip siya ng idadahilan.
Sinundan ko na naman ang isa pang tanong. Hindi ka pa ba nakaka-move on? At sabihan ba naman ako na simpleng bagay ba mag-aaway tayo? Bakit ko daw pinakaikialaman yung gamit niya? At ang sabi ko, hindi ko naman sinasadyang makita. Hanggang sa huli, ako na naman ang nag-sorry. At tuwing nagsasabi ako sa kanya na lumipat na kami, galit na galit siya. Sinubukan ko siyang alukin ng kasal. Pero tumanggi siya. Sabi ko sa kanya, hindi ba kasal yung gusto mo? Di ba kasal yung gusto mo na hindi nagawa sa'yo ng ex mo tapos ngayon ayaw mo? Ang sabi niya, 3 years pa lang naman daw kami. At nagbabago daw ang isip ng tao. So ako, gumawa na naman ako ng paraan. After 1 year, nag-dinner kami sa labas. Doon ko siya uli tinanong, "Will you marry me?" Iling lang ang sagot niya sa akin. Doon na ako nagtanong, bakit? Bakit mahal mo pa ba siya? Hindi ka pa rin ba nakaka-move on? Iniwan ka na niya. Ayaw na niya sa'yo. Kaya siya bumitaw. Hindi mo ba naiintindihan na ako yung nandito sa tabi mo? Ipinaglaban kita sa mama ko, sa pamilya ko, ginawa ko lahat para maging deserving lang sa pagmamahal mo. Sinabi ko ang lahat ng yan habang umiiyak sa harapan niya. Tinanong ko pa siya ng, hindi pa ba sapat sa'yo ang ilang taon para mahalin mo ko? Hindi naman ako nagkulang. Naging kontento naman ako na kasama ka. Sa taon ba na naging kontento ako, kontento ka rin ba? Yung panahon ba ng pagsasama ang basehan? Ira, tiniis ko lahat ng sakit. Nagpapakamanhid ako sa nararamdaman ko, sa selos at galit. Mahal na mahal kita. Kaso napapagod na ako. Lahat na lang ng pinagtatalunan natin, lagi mo na lang sinasabi, napakasimpleng bagay. Wala lang yun. Oo, sa'yo simpleng bagay, pero sa akin, big deal yun. Alam ko rin naman na nagkakausap at nagkikita kayo ng ex mo. Pero sa mga panahong yun, nagsalita ba ako? Hindi naman, hindi ba? Kasi nga mahal kita. Mahal na mahal. Sige, kung magpalit tayo ng sitwasyon, anong gagawin at mararamdaman mo? Yan yung mga sinabi ko sa kanya. Hindi man normal sa isang lalaki na umiyak at mag-breakdown. Pero ng mga panahong yon, humahagulgul ako sa sobrang sakit ng nararamdaman ko. Kasi pagdating sa taong mahal mo, hindi mo naiisipin yung pride at ego mo. Kaya ang ginawa ko, nag-walk out ako. Dumiretso ako ng apartment. Inimpake yung mga gamit.
Umalis ako sa apartment. Sa sobrang hindi ko na kinayang sakit. At umuwi ako sa bahay ng mga magulang ko. At sa pag-uwi ko, nasabihan ako ni Mama, "Ay, yan na yung sinasabi ko sa'yo. Sasaktan ka lang ng babaeng yun." Napaisip ako. Siguro nga'y totoo. 2 months na ako sa bahay nang biglang magpunta si Ira. Sinasabi sa akin bumalik na daw ako sa bahay. At laking gulat ko nang sabihin niya sa akin buntis siya. Oo, buntis si Ira. Hindi ako sure kung sa akin yung ipinagbubuntis niya. Pero, gayon pa man, nanaig ang pagmamahal ko sa kanya. Bumalik ako sa apartment dahil sa pinagbubuntis niya. Galit na galit sa akin yung pamilya ko kasi bakit daw bumalik pa ako sa apartment na yon. Tinanong ko si Ira, sa akin ba talaga yung pinagbubuntis niya? At nang tanungin ko siya, nagulat na lang ako nang bigla niya akong sampalin. Sabay sabi ng, "Oo, panagutan mo ko." Yung pakiramdam na gusto kong magkaanak sa kanya. Gustong-gusto ko ng bata. Pero deep inside, nagdududa ako. Kasi alam ko sa sarili ko na para bang may nagsasabing hindi sa akin yung bata. Kasi alam ko yung estado ng katawan ko nung magkasama kami. At alam ko rin na palihim silang nagkikita ng ex niya. Sinamahan ko siya sa pagbubuntis niya. Pero, hindi ko siya tinatabihan sa pagtulog, sa kwarto. Ako, laging sa sala lang. Doon ako natutulog. One time, tinanong niya ako. Nagtataka siya kung bakit daw hindi ko siya sinasamahan sa pagtulog. Ang sabi ko lang sa kanya para komportable ka. Basta, sinusuportahan ko siya sa pagbubuntis niya. Hindi ako nagkukulang. Pero ng mga panahong yon, yung pagmamahal ko para sa kanya, parang biglang nawala. O pakiramdam ko, siguro natatakot ako na masaktan dahil sa kanya. Nagtatanong yung mga magulang niya, kailan ko daw papakasalan yung anak nila. At lagi ko nalang sinasagot, sa tamang oras po. Wala silang alam. Hindi ko sinasabi sa kanila ang nangyayari. At hindi ko sinasabi sa kanila yung kutob ko. Sinasarili ko lang ang lahat. Kaya kong tanggapin yung bata kung hindi sa akin. Pero mas okay naman yata na bago sana mangyari yun, bumalik sa dati yung pagmamahal ko kay Ira. Kasi sa ngayon, pakiramdam ko, parang wala. At umaasa ako na sana mahal niya rin ako. Siguraduhin niya muna sana sa sarili niya na mahal niya talaga ako. Nang walang halong pagpapanggap. Yung genuine love. Lumipas ang mga araw. Nananalangin ako na sana mahalin niya rin ako ng tunay, ng totoo. Kaya naman dumating yung araw na panganganak ng babaeng alam ko sa puso ko ay mahal ko.
babae ang isinilang niya. Nagiging masaya naman kami sa paglipas ng panahon. At nung ika-6 month ni baby girl, ipina-DNA test ko siya. At ang lumabas sa resulta, hindi ko totoong anak. Yung minahal kong bata, itinuring kong sa akin, dugot laman ko, ay hindi ko pala totoong anak. Tama pala yung kutob ko. Sana nagsabi na lang si Ira ng totoo, no? Kaya nang lumabas ang resulta, nagpaalam muna ako. Sabi ko, magpapakalayo-layo muna ako. Mag-iisip-isip muna ako. Kasi ang sakit. At ang hirap. Dahil wala akong masabihan ng problema. At alam ko na walang ibang taong dapat makaalam nito. Sa ngayon, hindi ko alam kung tatanggapin ko pa ba sila sa buhay ko. Kasi hindi na sapat yung pagmamahal ko para kay Ira. Nakakaramdam ako ng insecurity. Mas matagal sila ng ex niya. Hindi ko alam yung dahilan kung bakit niya nagagawa sa akin yung mga bagay na to. Nagkulang ba ako o nasobrahan ba ako? Pero dahil mahal na mahal ko si Ira at napamahal na sa akin yung bata, mas pinili kong magstay sa kanila. Pero sa tanong kung ikakasal ba kami, hindi ko alam kung mangyayari pa yun. Para sana kasi hindi na ako mahirapan. Baka lokohin na naman niya ako at saktan muli. Hindi ako makasarili pagdating sa pangarap ng babae pagdating sa kasal. Sadyang pinoprotektahan ko lang yung sarili ko. May posibilidad na pwede pang maulit ng maulit yung panlulokong nagawa niya. Lalo na't hindi ko naman totoong anak ang bata. Ngayon, okay naman kami. Kahit pag may nagagawa siya na hindi talaga maganda, binabalik ko yung mga nagawang hindi niya maganda. Pero never ko siyang sinasaktan ng pisikal. At sa ngayon, unti-unti nang nagpapatawad ang puso ko. At kung meron man akong natutunan sa relasyon ko kay Ira, ito yung bago kayo pumasok sa isang relasyon, i-make sure nyo na naka-move on na talaga kayo. Hindi yung sinasabi nyo na naka-move on na kahit hindi naman pala talaga. Kasi ang totoong masasaktan dito, yung magiging partner ninyo. Maraming salamat po.